nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Warenon. Kung mahilig kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Warenon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Marami pong salamat sa lahat ng mga nag-subscribe at sa mga hindi po nag-subscribe pero lagi pong nanonood ng aking mga video. Maraming salamat din po. Subscribe na po kayo. Good afternoon sa inyo. Ako po si Leslie, dito po kay Leslie's Garden. Visit po kayo dito at pasyalan nyo yung aking mga halaman. Baka po may maibigan kayo. Salamat po. Leslie Garden. Dito lang po sila sa May Dayak Highway. Ayan. Kaharap niya po si Wenda Store. Ito po yung kanyang napakagandang garden. Kaka-renovate lang kasi namin. Ayan. Bago lang po sila dito. Ayan. Bagong lipat. Ayan po yung kabuuan ng kanilang garden. Ayan. At tiyak na maiibigan nyo ang koleksyon ni Bossing dito. Mabili na yung iba kong kaladyo. Why you are here? O ate, demo mo yung plants mo. Yan. Magkano po pa ganito? Ano po yan? Pag ganyan, kasi mga propagate na namin yan. 350. Ayan, 350. Super loss na po. Ito Ito po mga yung trailings naman po, ang benta na namin dito po ay 500 po, 550. Yan, mga trailings. super lagoon na rin po. Ito po yung variety ng Holland, Ito po Brazil. ang Brazil Holland. Ito naman po ang Thailand na Brazil, Philodendron Brazil. Yan, Ay, yung maliliit. iba-iba pala Ito, sila ng klase. Yun. Ito naman po yung Peru. Ito ang Manjula. Magkano yung presyo mo dito pag Thailand? Pag same lang din po. Pare-pareho Same lang sila. 350. Yung naka-trilling, 500. na po yun. Pag itong Peru, Pero ayan, mga 250 lang po. ayan, Pero 250 na. 200, pwedeng tawaran. May 150, may 200. Ayan, presyuhan. Pag naka-trailing na, Naka-trailings na po yung Peru. Ayan, 500 na po. 500. Double naman po yan. Isa sa likod, isa sa Oo harap. nga eh, di ba? Double po yan, hindi Ayan, single. hindi lang po single. Ganda. Ang ganda ng ano, yun o, parang anong laki. Neon po. Ayun, Neon ayun. heart lip. Ito po ay neon heart lip po ito. Ang laki. Mhm. Magkano naman yan? Ayan lang po ang masyadong ang benta ko po dyan ay 600. 600. Kasi ang last niya na eh, di ba? Ang lalaki ng dahon. Itong katabi niyan, si Enjoy po yan. Enjoy. Magkano Ayan. naman po? Enjoy naman po yan. Pag ganyan na po, bigay ko lang po 350. 350. Pero mahalaga, naka-trailing lang with white pot pa, Hindi di ba? naman po singgilan yan. Ayan, may rami. Tatlo po iyan ang isa, dalawa, Ayan, tatlo. hindi lang isang puno, kundi tatluhan Ito pa. naman po, sleeping syngonium photos. Rare po yan. Magkano po yung Ang ganyan? benta ko po dyan ay 700. Ang kapal na rin naman kasi, Eh, di ba? dalawang klase po niyan. Wala lang akong propagate niyan. May yellow po niyan eh. Ay, ngayon ko lang nakita yung ganito. May yellow po yan. 700, sleeping. Ito po ang Photos. yellow. Hindi naman namin pa binibenta. Ayan Ang pala tawag yung... nila dito crocodile, pero ito po ay sleeping photos talaga. Oo nga, sleep. Pag nakatiklop ang dahon, Crocodile. Godzilla pala. Godzilla. ang tawag nila. sayang di binibenta. Di Magpropa pa ka na niya ng marami. Ay, Oo, di mama ko ba? kasi magtampo, pinalalaki ko ang mga trunks muna. Okay. Ayun na, Ayan, nakukuha na yan na. Kasi irin na yung sanga niya, oh. Naibenta na yung unang propagation nito. Ang nakabili ay si Gina. Pero magkano kung magbebenta kayo? Pag ganyan po, 700. 700. Pag makakapal na rin po yun. Mga ganito lang po. Ganito lang. Ganun ang presyuhan, ang putol. Rare Ganun. po kasi siya. Yan. Ayan. Nagkukulik pa naman ako ng variety ng photos. Yan. Pag nakapag-propagate na siya ulit. Pababae ko. Yan na naman tayo. Ito po lang binili sa akin, cuttings, 500.
500. Oo nga, may presyo talaga yan. Kaya. Yung ano na yan. Kamura lang. 100 lang po yan. Ayan, may 100. May budget meal pa Photos rin. Enjoy po. Ito naman po ang marble. Marble natin. Yan, 550 po pag ganyan naka-lash. Kaya- Dalawahan naman po yan. Isa dito, isa sa likod. Ayan po. Ayan. Meron po. Ito naman po ay variegated CC. Raven. Ayan po. Ang benta ko po dito ay 800. Sa iba po ay yan ay 1.5 naman yan. Kasi Sa'yo 800 lang. 1,000 yan. Inaano ko na lang yan. Ito si Squammy. Squammy Peru po. Ang price ko dito, kasi lash po yan, hindi yan isang puno. Magkano naman po? Ayan po ang benta ko dyan ay 700. 700. Ito naman nasa likod ay 1,000 po. Super lash naman yung nasa likod. Ang dami na rin naman talaga, no? Ang dami yung ipropa. Ayan, di ba? Ang Ay, dami. minsan po ayaw po agad upropa at gawa ng minsan nagkapa. Baka magtampo, no? Yan. Ito po, mga Adansoni ay ko, mga 150 lang po ito, mga propagate. Talagang bumaba na sila, no? Kasi dati ang bili ko ay 300. Totoo lang. Per dahon po yung Oh. 100 isa. 2 dahon. Ay, ito naman Biglang po. baba. Ito po, mga 350 lang to. Million Robusta. At least, Singgonia last po na yan. last na. Di ba? Yung may trailing na, magkano sa'yo? Ayan po, inaano ko lang 400 naman yan. 400. Set naman na yan. Meron na siyang gagawin. Oh, yan, di ba? Hindi na, ito display na lang po talaga. Pati po ito, Alin po? Oho, ayan po. magkano po ang presyo? 400. 400. Ito naman, hindi pa naman for sale ito. Ito yung Manila. Tawag nila dito ano pala, Aglonema Manila. Ngayon ko lang po ata nakita. Tawag po namin Pwede dyan. ba ate pa kay mo demo? Hindi ko masyadong kita. Hindi pa to binibenta kasi yung mga anak niya ay Bibenta, pero maobliga ka dyan. Oo nga, no? Akin. Ayan po. Aglonema variegated po yan. Silver, ano to eh. Ano tawag dito? La Suerte. La swerte, ah. Variegated. Malamang maswerte. La Suerte Magkano po? talaga. Hindi mo binibenta. Hindi binibenta. Mother type po ito. Abangan nyo po. Kasi nabenta ko na ho yung iba niya. Nabenta ko na. Pero magkano nung binenta mo? Yung binenta ko po yung iba niya ay 1,000 po. Ah, Kamahalan po 1,000. yun. Kamahalan pa. Ganun lang Ayan. yun. Ganun po. Yun. Yung nasa likod. Ganito? Oo. Ah, ganyan lang. Kamahalan pa ho yun. Parang akala mo ano lang siya, no? Yung pichay-pichayan pero variegated, eh, no? Mahal talaga. Ah, mayroon ka pala ditong mga cactus. Ayan, mga cactus. po. Magkano mo naman binibenta yung mga yan? Ito po ay 1,000. Hindi ko naman hindi aking papel yan, sa partner ko yan. Siya ang may mga alam na pangalan po Ah, dyan. ito, maganda to eh. Ano po, coral po yan kung tawagin. Magkano siya? Ayan po ay 1,000. Rare po yan. 1,000. No, rare nga ito eh. Ito po yung ganito nyo. Yan. Ayan, ay mga 500. 500. Basta yung mga yan, 500. Lahat po yan, 500. Yan. Ang ganda, no? Parang haba-haba. Yan po, ang presyo. Yung mga mahilig sa mga cactus lovers. Ayan. Tagpa 500 po, di ba? Dito po sa Ayan, mga 75 lang. 75 lang. Pero Ayan. ito po ay hindi to 75, 500 po yung mga yan. Aba, Di ba yung maganda pala kayo rito, no? Meron kayong mga kakaiba. White ghost pa. White Ghost Cactus for only 500. Ayan, variegated. Magkano lang yun sa akin, ang laki-laki ng 1.5. Ayan. Ayan po, adenium. Adenium. Eh, pag ganyan ho ka, adenium, bonsai na po yan, ay binibenta po namin ng 2,000. 2,000. Ayan, sino pong may Ito gusto? po, malaki Ayan. po ang cadex niyan. Bilog na bilog ho ang cadex, malaki po. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda. 2,000. Full sword po, Laucher Batchana, 500 lang po yan. Purple. Parang kakaiba yung... Purple. Sword, Magkano po yan? 500. 500 po. Oh, last na po. Alokasya din po yan, ka-variety ng alokasya. Talaga? Parang kakaiba yung allocation niya, no? Nagmamahal po yan, nakikilala na siya ngayon. Ayan. Nakikilala na siya. 500. Ganun bang mga plants pag nakikilala na? Kala nila bagong labas, hindi nila alam lumabas na noon pa. Oo. Kaya lang, hindi pa na. Hindi lang na-discover. Ayan, isa na lang to, Bino. Paunahan na. 500 na lang. Pink Princess po, 3,000 yan. 3,000. Kababain ko muna.
Choco lang. Ayun po yung mother niya. Yun ang mother niya. Ah, saka, talaga? Ko na yan. Kaya mababa na siya. Parang hindi halata, no, na mother siya. 3,000. Ito po yung mga ipation nyo. Mga Ang ganito episya kakapal. ko, ayan po, pag ganito mga kakapal, 300. 300. Ayan. Ito po yung mga allocation nyo. Black Magic Alocasia. Ito po mga baby ay 250 lang. Ayan. Murang-mura na po yan, Black Magic. 250. Ayan yung mga Ito yung baby. Nidos. 250. Ito po yung Nidos Fern. Ayan, ang benta ko po sa Nidos Fern ay 700. Nakapag na po yan. Ah, Nidos. Hindi. Akala ko nga cobra eh. No? Iba yung cobra. Dark green po yung cobra. Ah, siya naman. Nidos Fern. Yellow, parang yellow green, no? Yellow green. Yung pala. Malaki na yan. sa Magkano siya? 700. 700. At least may demo natin yung plants niya. Mga kakaiba. Ayun po. Ito po ay... Hindi, Parang ang lungkot lang eh. snake plant, ano po ito? O, yan o, di ba? Snake plant. Coppertone snake plant, rare po yan. Copperstone snake Coppertone plant. snake plant. Ito po ay Magkano po? 500 po. Ayan. Ayan, 500 siya. Meron pa ako doon. Parang kala mo matanda na eh, no? Matigas po ang kanyang ano, ayan, matigas diba? ang kanyang spike. Ayan. Tagal ko nang namimili ng halaman. Ayaw ko talaga bumili yan. Ganda. Talaga. May collector kasi nito. Ito Oh, yung yan, mga oh. propagate ko na po yan. Yung mga Wow, ang galing naman. Ito, yung camouflage. Ang camouflage po, ayan, ang camouflage caladium, alam niyo naman po yan, ay rare yan. Ayan po ang benta ko dyan ay 500. 500. Ito ay hindi ko maintindihan kung anong caladium ito. Nakalimutan ko nga Ano rin yan eh. ba? Hindi ko ano. Di ba dati Pero ang namin tawag natin nila sila? ay strawberry ata. Ang mahalaga, magkano po yan? Ang presyo po namin dito ay 500 po. 500. Ayan, may mga baby na yan. Mura na yan. Dati po yung 1.5 ang benta namin dyan. O, 3 na ang baby nito. Ito naman po sa mga drop caladium. Ito pong, ang tawag dito, mother, marble caladium. Oh, Marble caladium ang benta po namin dito. Pag ganito na po, kapal, benta namin ay 300. 300. Ito naman, yan, 200. 200. Ito, sexy pink. Sexy pinks, ang benta namin ay 350. Oh, pag mga ganito, Yung mga ganyan. 350. Lalo pong mamahal yan pag malaki ang dahon. Ito naman po, Ay, ito po ay ang tawag, snake plant din po ito. Ito ay whale pin, snake plant. Whale pin, snake plant. Ano ba yan? Pag ganito po, ang benta ko ay 250. Mura na yan. Mura na yan sa 250. Oo, kasi may propagate po kasi ito. Propagate na. Napakamahal kay Ito po, ang benta ko naman dito. Ayan, ang benta ko dito, mga 80 lang po. 100. Ayan, hanggang 100. 80. Pag Pag mga- singgilan po. Pero pag mga ganito na, 100 na po. yan. lalaki ng Wilson. Ito, pag makakapal, magkano? Alin pa? Ayan, Ito po, ang benta ko dito ay 200. 200. Aba, 5 dahon na nga eh, di ba? Mura na po kasi ito yung propagate ko. Propagation na lang. Ito, yung mga imported aglonema. Ito po ay super pink. Ang benta ko po dito ay 650. Super pink. Ayan, 650. Ito, Ito po ay Legacy. Si Ang benta Legacy. ko po sa Legacy ay 250 lang po ang Legacy ko. Okay. Ito naman po, Aglonema Luwaksob. Ang benta ko po dito ay 1,000. Mahal po ito. Wow. Oo. Tapos ito naman po, hindi ko Yung pala mga mawari- presyuhan ng ano, no? Ewan ko kung banana aglonema ito, ang benta ko po dito ay 350. Ang dami na po niyan. Ayan o, last na po. Ayan, last na Ito po. naman po, aglonema cupcake. Ang benta ko po dito ay 450. Ang dami mo palang variety ng aglonema, Ay, meron no? po sa ilalim, may nagtatampo pa, kaya po nakatago. Teka, dito tayo sa kabila. Dahan-dahan lang. Ayun, sa ilalim. Yan, yung mga nagtatampo, no? Nagtatampo po. Mga nagtatampo. Ito naman po ay green bowl, aglonema. Ayan po, binibenta ko na 2,000. Wow, anong ID nito uli ate? Green bowl, aglonema. Ah, ito yung green. Original po ito, hindi ito yung isa. Ito po yung Ang nasa ko nga dati, green bowl eh. Green bowl. Green bowl. Ayan. Di ba? Oo. Ang benta ko po dito ay 300 po. 300. Ito naman po ang benta ko ay 200. Ito. Ayan. Ayan. And then yung mga dwarf. Ito, magkano sa inyo makulares? Ang bakularis ko po ay 120 hanggang 100. Si Jade, nag-iisa na lang.
Ito po yan. Oh, Binobonsai. binubonsay namin. niya pala. Kaya- Magkano? Ang bongga mo naman, mag-bonsai. Ay, hindi pa ho for sale. Oh, Kasi yan. pinapaganda ko pa ho. Pag hindi pa masyado maganda, hindi po. Ang galing talaga ng maghahalaman. Ito, magkano sa'yo to? Yung ganito nakakapal. Pag ganito ho, 500 po. 500. Kasi ang kapal naman po. Ayan. Patay ako kay ate mo. Ayan. Ayaw sa dayak eh. 500. Kasi makapal na po, naka-white pot pa. Ito man tayo sa magaganda. Malalaki. Ayan, di ba? Ang bongga ata nito. Kalateya ito mo, bra? Kalateya peacock? Oo. Ito. Kalateya peacock po. Ito 300 lang po yan. Last na Ang yan. kapal na. Ayan, mura na demo sa niyo po. 300 Ayan. Last po. Mura na sa Wala. 300 dyan, anak. Eh, mudra. Ayun kasi. Bumaba na po talaga yan. Ayan. Dati ang Yan. benta ko dyan 250. Kumapal lang po. Kumapal lang ng konti. 300. Oh. May lambing pa pala dito si si Bossing. Ayan po. Ito po ang aking moonlight pillow. Moonlight pillow. Philodendron. Philodendro. Yung kay mother, I hope. Aho. Kasi maliit po ang dahon. Ito malaki. Malaki ang dahon. Magkano naman siya? Ito po ay 3.5. 3.5. 3.5 Diba? po ito. Siyempre, Ito yung mga mahihilig magkoleksyon, di ba? Ito naman po, ipipresyo ko ng 3,000 kasi nagbabarrigated na po yan. Oh, ang bubongga pala. Yan. Ang mutation niya ay variegation na. Urong-urong tayo, mami. Ang ganda pala, di ba? Ang bongga. Yan. Ayan, ang mga plants ni Bossing. Ito, magaganda Ayan yung naman kanyang po, ang variegated. aking mga fish lily, yung singgilan po ay 200 hanggang 150 singgilan. Ayan, ay propagate ko na po yan. Okay, yung mga makakapal naman, Ito pong makakapal ay 500. o yan po, hindi na rin naman po kayo lugi. Ang dami yung i-propagate na yan. Galing na yan. Yung mga Mamimili na lang kayo. Ay, ito pa, 500, may 150, may 200. Ayan. Yan po. Diba? Ang ganda. I-display nyo na lang. Hindi display na lang po. Ito po, sana do. Ito ho ay Sanado. Sanado, malaki na ho ang Sanado po. 600 po yan. Ayan, Dwarf 600. Sanado po ito. Ano? Ito, dwarf sana Meron po do. kasi Sanado na malapad po. Anda. Oo, maliliit Ito po ay lang yung dwarf. kanyang. Yan. Yan, 600 po. 600. Ito po, Ito po ay spider plan. plant. Ang dami. Yan po. Oo nga, no, ang bongga. Layo-layo tayo. Yan, makita. Magkano naman po? Ayan po ay 700. Ayan, aba. Dami na pong mother niya. Ang dami ng mother. May pasobra siya. Hindi ka pa sa... Ay, hindi pala. Ano po yan? Oo, yung Air plant. Nahayaan ko lang dyan. Nahayaan mo lang. Hindi pala libre. So, may bonus eh. O yan, ang gaganda. Snow White. Snow White ko, yung malalaki ay 350. Ayan, Ayan, 350. Malalaki na po kasi. Ayan. Akin to 50 lang. Ayan. Ay, 300. Maliliit kasi yung mother. Ay, di, Pag maliliit, magkano? 300 yun akin, anak. Ayan po, ayan, bigay ko dyan, 250. 250 pag ganyan na. 250, pwedeng 200. Pwedeng 200, ibibigay sa inyo ni Bossing. Ayan. Galing na po kasi yan sa mga mother. Kaya Ayan, oo. Ang galing mo rin talaga mag-plants, no? Ito, ang bongga naman ito. ito po ay Clusia. Clusia. Kabarity po ito ng rubber tree. Pero siya po ay namumulaklak. Kulay pink po ang mulaklak niya. White and pink. Magkano Ito naman ay- po? Ang benta ko po dito ay 800. 800, ayan. Ito po ay ang tawag dito? Maliliit. Ang tawag dito? Yung maliliit po siya, ang dahon. Ito po ang giant niyan. Ay, Dwarf may po giant ito. pa Ito po pala. ang giant. Ito giant, ito naman sa kabila, dwarf. Dwarf po ito. Magkano naman tong giant? Ang giant po ay 3.5. 3.5. Ang bongga. Ito, pinakabongga pa. Ito po, itong malalaki, ang benta po dito ay 5,000. 5,000 na. Pag nagteteng naman, tingnan mo naman, oh, ang ganda. Ang ganda, no? Ayan, yung mga mahilig Siya mga po ito. koleksyon. Ka-variety ng rubber tree, namumulaklak siya. Yan po. Ayan, ang variety na to. Ka-variety ng rubber tree, pero ito, namumulaklak. Meron ako doon. Ganda. Din, pero White po ba? Oo, white. White, dapat malalaki yun. Oo nga eh. Ito po ay pink, ito ay red. Red. Mandibilya red, 500. Ayan, tawag ka. Ayan ah. O yan, may lambing pa pala sa dulo. Last na yan, makapal na. Ayaw ko sila
Mandibilya. Mahal na po. O, di ba? Mandibilya ko noon, meron na nagbenta ko. 250 kasi mura pa lang ang bibili. Mahal na talaga yun ang mandibilya. Ayan ang bulaklak, di ba? Ayan. Puti, eh, nag-iisa na lang yung puti. Ayan, may puti, may pula. Ang ganda. Ayun pala. Mandibilya, 500. Itong Black Magic, Ito po yung Black Magic na malaki. 1.5 po ito. May tawad pa hanggang 1.3. okay. May 1.5, pero may lambing pa. Pwede 1.3 ibigay sa inyo ni Bossing. Ang Ito ganda, naman di po, ba? hibiscus. Hibiscus ang tawag nila dito. Ayan, yung matataas po, 150. Yung mabababa ay 100. 100. Okay, 150, may 100. Yung pala, ang bongga. Ayan, pero ano ko na. Ang bongga nito. Ayan po ay Prince of Orange, Thailand. Original ang Oh, ano niya. maganda po yung mutated niya. O, Ayan. di ba? Magkano naman po sa inyo? Ayan, ang benta ko dyan ay 2.5. 2.5. Dito po, Ito ay Green Congo. Green Congo. Green Congo. Wala na ako. Wala na ako. Magkano naman ang Green benta mo Congo dito? ko po, ang ganito, binibenta ko po ng, pwede na siguro ng, ng 800. 800. Pati ito sa kabila, 800. Oho. Ang gaganda nila. 800, malulusog. Yan, ang lalaki ng dahon. Si Green Congo. Ito naman, Ring of Fire, tissue cultured na po yan. Ayan. Ring of Fire. Magkano po Ayan yan? po ay 800 na rin po ang bili. 800. Wow, ang ganda. Ito Ito sa po, kabila, pareho din pareho ba? po sila. Ayan. Ayan. 800 din. Ito po, 800. Pedatum. 800 din po ang bigay ko sa Pedatum. Pidatum. Ayan, aba. Ismilyo. Ganda, ang tataas na. Ang dami nyo na pong ikakat. Pidatum. Ito kasing green lang. Oo nga, ito variegated na dumping bakya. Magkano to? Halip po. Ito. Ayan, 500 po yan. 500. Basta mga rare, may mga presyo talaga. Ito naman po, pag mga ganito na katataas. Ayan po yung mga mother. Mga mother ni Bossing. Ayan, mga pang-display. Yan. Kasama ba to? Itong mga to? Halip po. Yung avatar po ay pang-display lang. yan. Pang-display Wala pa lang. akong propagate. Ito po. Ito po, Painted lady. Ayan. Ayan, painted lady po. Pwede na sa 1.5 yan kasi mga propagate ko na po yan. Ano maganda, di ba? Ito po, inaabangan na ng mudra ko. Saan ako ata ang bibili niyan. Painted lady. Magkano? Ganun din po, 1.5. 1.5. Ay, Ito po, ang Cebono naman po ito, 3.5 po ito. 3.5 ang bongga. Mag-pro pa ka na, Nay. Kaya yan po, andun ang mother niya, may tatlo ng suwi. Propagate ko na po yan. At least, di ba? Sa 3.5, ilan ang dahon? Isa, dalawa, tatlo, apat. Palima. Ang palima na po. Di ba? Malalaki Ayan. na dahon. Malalaki na. Basta talaga mga variegated. Ang green ball po, ito yung not for sale pa rin. Ayan Ayan. po ang mother ng green ball ko, kaya siya yung not for sale. Not for sale. Eto, mga pampaakit mo lang ba to? Ito po, for sale naman ito, mga 250 po ito. Subastatum po yan. Oh, yung mura na talaga ni Subastatum. Yung ganyang kalalaki. Oho. Propagate ko na po Ayun yan. na. Ito po ang mother. Wag ka nang tumanggi na ya. Sabay ganun eh, no? Ito naman po ay 1,000. 250. Ayan na. Ano nito, ma'am? Subastatum. Ayan na, 250. Ang lalaki. Eto, Ayan, Milaloni po ito. Original ito. Melaloni, original. Magkano naman to? 1,000 po yan. 1,000 ang bongga, di ba? Ang laki. Ito, malalaki na yung sensation mo. Magkano? Ang sensation ko po, wala naman sapat yan. Binibenta ko po ng 350 yung matataas. O yan. Yung mababa, Po, yung mababa. pero hindi na po sila talo sa mababa. Ayan naman po, di ba? Last naman po. Last naman po, ayan. 350 ang malalaki. Ang matataas. Ayan. Natuwa naman ako sa Subastatum mo. Ayan na. Subastatum, 250. Ayan, ang trailings niya, guys. Ayan. Ito po ang mother. Ito ang 250 natin. Yan. Ayan. Ah, ito, mother. Oo, Ah, ay, ito yung red emerald to eh. Red Emperal. Saan? Ay, ito.
Red emerald pala. Ayan, Oh, yan dun 250. sa kabila. Ayan ang red emerald po. Magkano? 250 lang po yan. 250. Ba, 250 lang. Ito mother ng subastato. Oo, not for sale. Not for sale pala. Ito pala ang 250. Ito po, 2 leaves na po. Yan. Pero maganda. Ang laki niya, di ba? Sa Malaki po. 250. Ito. Kala ko yun ang 250 mo eh. Nakakalatawa. Oo nga eh. Nalula ako. Ayan po. Ayan. Eh, hindi Bago pa ito lang. pwede. Bago pa. Bago lang. Wow, ang ganda. Ang bongga. Magkano naman po ito nabili? Nabili po ng 10,000 yan ni Tita Hermie. Wow. Ang taga-Kanlubang. Mahaba na po yan. Kilala mo yun, mother, si Tita Hermie? Anyago? 10,000. Grabe. Manyago ba ang kapilya nun? Na coaching red? Hindi ko nakalimutan ko. Nabili na po. Ayan. Gaspar ang kapilya nun. Yung mga ganong kalalaki sa kabila. Alin po? Red Congo po yan. Nay, deo mo nga, Nay. Ganda. Ayan po ang Red Congo dito sa atin. Red Congo in the Philippines. Ayan Mga po. original lang plants ni Bossing. Magkano po yan? Ang benta ko po sa ganyang kalaki ay 3,500. 3,500. Kasi ang laki na rin naman. Parang hindi lang isang puno yan. Hindi po, isang puno lang Isang yan. puno lang, pero Ang daming dahon. ang daming dahon, no? Ang last niya. Diba? Sa iba, yan ipapalo ng 13,000. Ilagay lang po sa paso. Ganon. Ito po. Ayan. Alin po? Ito? Ito po ay Warsiwichi. Warshiwishi. Kung tawagin sa atin, climbing silum. Climate. Climbing silum. Climbing silum. Yan. Diba? Ang bongga, pangalan pa lang, Ang benta no? ko po dyan ay 3,500. Ang galing. Ang ganda. Taas na po Ang yan. taas na, no? 2 feet na. Ayan. Naipakita mo nga yung tsura mo kanina. Aray ko. Wala na ako eh. Ano siya kasi niyan. Diba? Kinumpa. Tapos Oh, ang daming ipropa niyan, di ba, Nay, no? Ang dami, oh. Ang daming Kailangan po, kakatings, di ba? pa yan ay summer. Kasi pag ulanan siya, matutunan. Oh, ganun. Oh, salamat sa tips, di ba? Kailangan summer. Ito, pag mga ganitong adansoni mo, nagbunggahan na. Nagbunggahan na. Ang benta ko dyan ay pwedeng hanggang 1,500 lang. Yan, 1,500. Ang dami nyo na pong ikakat. Ayan po Ayan. ay double, may triple dyan. Double yan. Hanggang Double. pabilog. Ayan, hanggang Diba? 1,500. Hanggang 1,500. Ayan, Ito yung mga naman po, trimming. mahal-mahal naman ang konti ito. Kasi ito yung malaki ang dahon niya. Giant. Giant yan. Giant Na Adansoni. Yan po ang mother nila. Kaya, magkano naman po ang presyo? Ay, binibenta ko na 2,000. 2,000. Tropa Ang gift ko bongga, na yan. no? Ito, green shield mo, bossing. Ang green shield ko, wala namang sa sapat. Binibenta ko kahit hanggang 350. Malaki Wow, ang ayan dahon guys, so 350 lang po. Ayan. niya. Ang dahon niya. Ang dami na po, ang dami na. Ayan. 350. Ayan po, grabe. Ayan, ang delisyosa ko na Thailand. Ito po, Monstera Deliciosa, Thailand po ito. Ayan. Ayan. Magkano ito? Ayan po, pwede ko ibenta kahit hanggang 8,000. 8,000 ang bongga. Pag meron pa talagang hihirit, ay pwede na yan ng 7,000. Ayan may tawad pa sa 8,000, 7,000. Iharap natin. Ayan. Kasing gwapo. Ayan. Ni bossing. Ayan. Ba, 8,000, pwedeng 7,000. Ayan, yung mga kolektor, di ba? Ang ganda. Ito si Silum. Si Silum, ayan, ang benta ko sa Silum ay 170. Oh, 170, tataas na rin. Ilang puno na lang to? Isang puno naman po. Isang puno, pero tatlong ano na lang siya ata. Seedling bag na lang. O yan, paunahan na lang po. 170. Apat? Yan, apat. American. American. American Silum. Ayan. Ganyan pala. Ayan. Aba, yung gusto na ng mga giant, kumalomi na. Ayan. Ang ganda ng 150, di ba? Linay. Ano? Saan? Linay. Linail. Ba, ang ganda. Ayan. Magkano naman to? 1.5 po ang linay. Talaga? sa akin Mura na dahil yan, po, ano? pag-ito po yan. Ayan Hindi na guys. magtatago. Sa mga viewers natin, yung mga hiling mga koleksyon dyan,
1.5 lang po. Ang Linay pillow. Ang Linnaeus pillow. Ayan. Grabe ang mga koleksyon dito ni Bossing di ba? Siyempre, hindi nawawala ang Pride Deck. Ano to, bonus na? Ayan ko po ang project. Ayan yung nirepat ko. Niripat. Tampo. Ayan. Nagtampo. Palakasin muna natin siya. Ito yung silver sword ni Bossing. Ayan, binibenta niya na raw ng 2.5. Kasi giant na. Ayan, di ba? Ang ganda. May mga bagong propagation pero not for sale. Ma'am, kilala ko na. Ito magkano naman tong tigrina mo? Benta ko po dyan ay 1.5. 1.5. Green na po yan. Ang taas na po, di ba? Ang taas na. Ay, grabe. Di ba? Yan, 1.5. Ang taas na po. Yan. Kaya nga kung ipapasok po ito, kailangan ng katabi siya ng bintana na yung transparent. Oo, hindi siya lukob, no? Hindi po. Magkano po yung mga ganito nyo? Ito po, nasa pagkalagay natin na 2.5 feet. Ang benta ko po dito ay 2.5. 2.5. Kasi po, ito Okay. po ay Thailand. Original po ito, hindi po yung local. Hindi yan local. Okay. Ito po, ang tiniti ko, pag ganito po, multiple stem po ang tiniti ko. Ang bigay ko po dito ay 1.8. Ang bigay niya po ni Bossing, 1.8. Ang Sa tineki. rubber tree tiniki, multiple stem. Ayan, multiple stem. Isa, ayan, isa, dalawa, tatlo. Ayan, di ba? Stem niya. Tatlong stem Ito na naman kasi. po ay green lang. Green lang po ito. Ang bigay ko naman po dito ay pag ganito kataas, ang bigay ko ay 300. 300. Ito naman ay Black Prince Thailand. Nasa 2.5 feet na rin po siya. Kinat ko na siya para mag multiple stem na. Ayan, meron na siyang isang suloy. Magkano naman to? So, ang benta ko naman dito, pwede na to sa kahit ko paano, pwede na sa 800. 800. Ito yung lemon lime na ganito. Lemon lime po, ang benta ko sa ganito, 250 po. Lemon lime, ayan. Nagbabaan na talaga. Ito yung ganitong pine tree. Ang benta ko po dito ay 500. 500. Mababa na rin naman. Diba? Tawag ko dito ay cypress. Cypress. Ayan. Ang bongga. Mga Thailand variety. Hindi na kasi ako nag-focus sa mga magbabambo ako. Bamboo. Mas maganda ba ang kita? Ayan na nga. Guys, yung original ng Renaissance. Ayan. Kung mapapansin nyo, ang kakapal ng dahon niya. Ayan, kakapal. Hindi siya manipis. Variety po ito ng Anthurium, ha? Ito, variety raw siya ng Anthurium. Ayan. Ito na yung bulaklak niya. Ayan po ang bulaklak. Wow naman. Magkano naman po ito kung Ito po ibebenta ay nyo? 2.5. Meron pa namang tawad dyan. Ayan, Kahit hanggang 2.5. Ayan, may ibibigay sa inyo ng 2.2. Yan po, di ba? Ang ganda. Ito, Ayan, si Black Cardinal, mother type po yan. Mother type. Nabenta na yung kanyang anak. Kaya po, ito, may bagong suwi ulit siya. Palalakihin ho muna natin. At hindi o pa abangan siya nyo pwede. po yan. Thailand din po yan. Thailand, ang gaganda talaga ng mga variety ng ng kakapal, di ba? Ayan. Tatlo na ang suwi niya na yun. Kaya hindi siya binibenta. Pinipilit ng bilhin sa akin to nung nag-online selling, hindi ko binibenta. O sila talaga ang karamihang na bumibili. Yan. Yan. Ang hirap na flip po. Green heart lip, ang bongga kasi. Ayun na yan, 1.5 lang po yan. Yan, May tawad 1.5 lang yan. po, may tawad pa. O, di ba? O, isama na natin si Satin. Ngayon, si Satin po, pwede nyo nang bilhin sa akin yan kahit 1,000 o 800. O, yan Ayan, di ba? Ito naman po ay Daipen Bakya Camouflage. Kakaiba rin pala, Variegated no? siya. Meron po, nakita niya plain green yung kay mother. Oo, ito variegated. Ayan po. Magkano naman Makapal to? po ang dahon nito, may dalawang klase nito, manipis po ang dahon, yun naman ay mura lang. Pero po ito yung makapal ang dahon nito. Ito yung binebenta ko po ng 2.5. 2.5. Ang bongga naman pala ng mga plants mo dito. Ayan. Ito, magkano? Ganun pa Ganun rin? din po siya. 2.5. Ang ganda naman ang pagka-variegated, di ba? Bongga. Ito, banyan. Taikus. Icos din po ito. Paikus. Magkano naman po? Variegated. Ayan, binibenta ko po ng 1,000 hanggang 800.
1,000 hanggang 800 guys. Ayan, ibibigay sa inyo ni Bossing. Ayan. Mamarketing ko na nga yan para maparami ko sa... Para maparami, di ba? Matataas na. Ayan yung ating summer snow na... summer snow ang tawag nila dyan. Summer snow, magkano yan? Ang bongga naman. 2.5 po may 2,500. Summer snow. Makapal na. Ito, Yan kasi, Japanese Shitsuka ang tawag talaga dyan. Japanese Shitsuka. Shitsuka. Ang bongga na. Ang bubongga yung mga pangalan eh. Nasa kabila. Pero ito, ang ganda. Ang ganda, di ba? Yan o. 2,500 lang po. Dito naman po. Ayan, horse day. Ayan, 150. Medyo maingay tayo kasi nandito tayo sa tabing kalsada mismo. Ayan. Ayan po. Ayan po, ang pitara, binibenta ko ng 50. O yan, 50 pesos ang pikara. Makakapal na, matataas pa. Ayan.